nga maduruto manaribo. Iya tanong nga inataman, kaupay gadla pagkitaan, tungod kay kanya inataman, mga bukad na murang ra, may biyuos nga natubo sa bukad masaliwan. Piksuti ang tanong panaribuhi, kunang tuna pinayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukat si gidam-i. May daragang nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabayan 5 ka bulan, ang daraga tinubuan tiyan. Piksuti ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukat sin gidam-i. Piksuti ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukat sin gidam-i. Daragang nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabayan 5 ka bulan, ang daraga tinubuan tiyan. Piksuti ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukat sin gidam-i. Piksuti ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukat sin gidam-i.